Welcome to my channel. My name is Sonnie and ngayon naman pupunta kami doon sa may wet market dito malapit sa bahay namin. Kung saan meron dong mga gulay, baka, manok, prutas at kung ano-ano pa. Tapos didiretso kami doon sa bilihan ng bidet kasi nasira yung aming bidet. Wala na kami panghugas sa aming mga pero bago kami pumunta doon, punta muna ako kay Romel. So, bibigay ko ito mga CIF. Okay, dyan ka na muna. Bye-bye. So, ayun na. Ito yung lugar nila ng mga Pilipino. And makikita nyo naman ito gano'n kalinis yung area. Kasi, siguro kayo. Parang pag tumingin ka dun sa tapat na pumunta, wow! Puntahan lang namin sa naman para ibigay ito. Dito kami dati nakatira. Kaya lang, nung nakitaan namin ng may mas maganda bago ngayon magiging sa kapilang bahay, lumipat kami. Kasi 500 riyals lang yun. Dito, nagbabayad kami ng 800 riyals. Kaya may kamahalan. Ito, yan. Romel! Tadaan! Say hello to my vlog! Ay, ang bango! Kaya pala tayo ayaw niya papuntahin dito kasi nagluluto siya ng lobster. Meron siyang lobster. May lobster siya. So, ayan si Romel. Isa sa mga Pilipino nandito at... Ano yan? Ano yan? Ano tinatago mo, Dan? Ka? Tanga? Kaya na kayo. Ay! Tanga, nagluluto ako. Nagluluto? Tapos tinago yung short? Ano to? Uy, napasok yung ano. Yung CIF ko. Ayan. Kapag video yan? Palagay na lang, ha? Tapos bumili siya ng ano, Care Bear. So, subscribe ka naman. Siguro ikaw yung nag-unlike doon. Nakaaway nga siya eh. Ikaw siguro yung nag-unlike doon, Mel. Saan? Sa ano ko. Punta ko. The biggest, ang basa ko, the biggest sport, yung pala the best sport. So ayan, subscribe kayo kay Romel Camero. Mahilig siyang mag-live tapos mag-video kay nagla-live siya, then nagsising siya. Gano'n mo ito isa? Ay, grabe ka. Gano'n mo ito isa? Gaganunin ko lang. Oo, ay. So yun na, ulam mo pa yun hanggang bukas eh. Wow! Try mo lang. I-vlog. Tayo ng mga nasa rep ni Romel. May lemong... May lemong natutuyot! May lemong natutuyot! Lang ya, yung noodles mo hindi mo pa niluto. Nakabukas lang. Tapos ito yung pagkain niya. Eh, pauwi na siya ng Pilipinas. Paano niya kaya ito makakain lahat? May isda ka pa. So, yan. So, magkano nga bayad mo rito? 800. 800, oh, di ba? Ganito yung dati namin bahay. Tsaga-tsaga lang talaga. Ganito yung buhay ng OFW, hindi nyo nakikita yung mga sa picture kasi ito yung realidad, oh. Sa picture, ang ganda-ganda, no? Wow. Pero pag, ano yan, magulo. Kahit naman sabi magulo rin eh. Di ba? Baka, ayun yung pati nga nung ano mo, ayan, meron siyang binili sa noon. Meron siyang binili sa noon. Bibili ko sa pamangkin ko. Wow. So ayan, lobat na ako. Magkano yan? 190. Lobat na ako. Kumawala na to, hindi na ako makakapag-vlog dun sa ano, sa bilihan namin. So yun po, muli po nagpapasalamat po ako sa
nakasubscribe sa aking channel. And please, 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 if you're new o napadpad ka lang po dito sa aking vlog, please subscribe po. Please, please, please. Dagdagan po natin yung ating 22. Just kidding. Click that notification bell para aware po kayo every time na magpo-post po ako ng video or ng vlog. So, again po, my name is Sonnie and you're watching Sonnie TV on YouTube. Nagsasabing, bye-bye na po muna. Kita-kits po next time. And ingat palagi. Bye-bye. Masalam.